Hello guys, Mikey Mercado here at ngayon ay ang aking pangatlong vlog na. So, ayan, nag-start ako mag-vlog this college. Last vlog ko. Okay, ito, nag-chat ulit sa akin si Gustav. Lagalit ka sa akin eh, sabi niya. Ayan, so, nakita niyo naman na sa title ko na magiging topic natin dito sa video. I will be pranking, tama ba? Ayan, ipaprank ko yung isa sa mga friends namin sa badminton, which is si Gustav. Pinaka-cute, pinaka-maliit, pinaka-makulit sa lahat. Yan, gigil na gigil. So, ayan. Yung mga friend ko pala, sila Ellie, sila Chan-Chan, sila Topher, MJ, basta sila lahat, marami sila Gustav. So, ayan. Si Gustav yung pinaka-makulit, so siya yung ipaprank ko. Actually, nag-start na ako kanina. Sorry kung medyo maliwanag kasi ito lang ilong natin. Ang dami ko sinabi, hindi ko pa nakikwento. So, yun na. Kaya naisip ko siyang i-prank kasi guys, kanina sa badminton court, alam niya na galit ako sa kanya. Yun ang alam niya. Nakatatlong game kami. Tapos, panalo ako. Charot. So, yun. Pero, kanina, gustong gusto ko na talagang tumawa. Gustong gusto ko na siyang kausapin. Pero, hindi ko siya kinausap kasi ma-pride ako. Charot. So, hindi ko siya kinausap kasi nga, yun, parang ipaprank ko nga siya. Tapos, ay, ang pangit ng lighting. Nai-stress ako. Tapos yun, bukas, guys, ipaprank ko siya. It's 11 na. At, kakasabutin natin sila Ellie, sila Topher, sila Chan-Chan. Yan. Nag-live pala ako sa GC namin. Ng mga badminton players. Tapos, binalik ako doon ni Gustav kasi nga alam niya galit ako sa kanya. So, hanggang ngayon, hindi ko siya pinapansin. Dito yung mga chat niya. Ayan yung picture ng mga chat niya. Tapos, ayun na nga. Bukas na lang guys kasi inaantok na rin ako. Galing pa akong school. Naglaro kami kanina. Nag-badminton. So, good night everyone. See you tomorrow. Bye guys. So, late na nga akong nakapag-vlog, guys. Hi kayo! Yan, yung mga friendship ko. So, Ayun na nga, dapat mag-vlog ako pagkagising ko kaso wala, tinamad ako mag-vlog. At itutuloy natin ang prank natin ngayon kay Gustav. Dito na ako sa school ngayon. So, dito yung room nila. Dito. Yan. Hindi ko pa rin siya papansin hanggang mamaya. Tapos basta ang hirap niya kasi tiisin. Kasi kukulitin ka talaga niya guys. Hanggang sa kausapin mo na siya. Pero tingnan natin yung best coat. Hindi ko siya papansin mamaya. Actually, kinasabot ko na pala. Kinasabot ko na yung mga friends namin. So, yun. ayan. Shoutout daw kay Iko. Iko. My baby boy. Ano masasabi mo dun? So, I'm with my friends. Ayan, si Jasmine at saka si Fatima. Yan. May channel kayo, di ba? Wala, ano lang. Akala ko may channel. Kunwari vloggeries. Kunwari Ayan, vloggeries. So, ayan. Panoorin nyo sila. At follow nyo sila sa social media nila. O, go. Sabihin nyo yung social media. Herzal Fatima Perez and Jocelyn Padlan. sa Twitter, Perez Herzal, and sa IG, Huwag na sa Twitter and IG. Tatas. Ayan, go. Bye, guys. Whoa, look at that bag. So, update, guys. Nakita kami ng mga kasama ko sa badminton. Nakita ko din si Gustav. Tapos si Topher. Sabi sa akin ni Topher, tinanong niya kung galit daw ba ako. Tapos, sabi ni Gustav, yung ipaprank nga natin is galit ako. So, wala siyang ka-idea na ipaprank ko siya mamaya. At si Ellie, nakasabwat. Siya lang ang nakakaalam na ipaprank ko si Gustav. So, hi, good luck mamaya. Sana mapigilan ko yung tawa ko kasi buwisit yung Gustav na yun ang kulit-kulit. Ayan, see you mamaya. So, andito kami ngayon sa gym, guys. At andito ngayon yung ating ipaprank. Hindi na ako masyadong mag-iingay kasi ito sila. Kasabwat number 1. Yun yung ipaprank natin. Yun yung ipaprank natin. Siya si Gustav. Yun yung ipaprank natin. Yung maliit na yun. So, mamaya, ewan ko pa pag tumigil na siguro itong mga to sa kakalaro. Hello guys, so ayun, mag-vlog na nga tayo about dito.
Ayan. So, andito yung mga kasama ko sa badminton. Sila Ellie, sila. At yun mga naglalaro. So, huhugasan ko na yung mouthpiece para makapag-start na kami habang hinihintay naming matapos tong mga to. So, lumabas muna tayo sa gym para hugasan tong mga mouthpiece. May faucet ditong malapit. Huhugasan natin to doon. Nakakaya naman. Pasensya na rin sa lighting kasi andito nga ako sa labas. So, paiba-iba yung lighting. Nice service. Oh, wala na yan. Saring. Sana all soccer player. Ay, hello po. So, ito nga po. Dito ko maghuhugas. At, ewan ko saan kasi set up yung camera. Dito na lang. Patay ang pose. So, unfortunately guys, patay yung faucet nila. Buweset. Hindi ko alam kung saan ako maghuhugas nito. So, check natin kung may mga bukas na faucet dito sa school. Ay, nakaka-stress. Gulo-gulo yung buhok ko kasi kanina. Nag-badminton nga kami. Palo-palo. Tapos yun. Ay, sorry. Andiyan pala kayo. So, inaayos ko lang yung faucet. Hugasan ko na to dito. Hindi ko alam kung na naman kung saan ko Ay, hinihingal na ako guys. Tapos mag-badminton ako kasi gatal ako. At masakit din yung mga paa ko. So, dito na lang ang camera. Tagal ah. Visit na faucet to. Dito na lang natin hugasan. Hugasan yung faucet niya. Walang tumutulo. Tignan nyo guys. Binuksan ko na yan. Dito lang siya lumalabas. Walang kwenta. Actually, hindi pa naman to pala nagagamit guys. Yung ilaw kang liwanag parang kunin ng langit. Itong mga gamit na to, buenoil siya pagkatapos gamitin. So, kahit hugasan na lang ngayon, okay lang. Always patayin ng faucet guys kapag nasa public places kayo, sa comfort room, patayin ng faucet at mag-conserve ng water. Ayan, so babalik ako na sa gym. Mamaya na lang. Bye! Hello guys! Welcome to my vlog. So, ngayon gagawa tayo ng another challenge which is the Speak Out Challenge. So, ayun, medyo madilim kasi wala tayo sa bahay. At nandito tayo ngayon sa volleyball court pero hindi pa kami naglalaro. May hinihintay pa kami. So, mag-vlog muna tayo. Ayan, so I'm with... Claudia! Aylo! Gustav! Aylo! Chan-chan! Ayan, so sila yung mga kasama ko sa challenge na to. 7 kami, so maybe may kapera ako or ako na lang magta-time. So, without further ado, let's get into the video. Sino pong partner nyo, kuya? Si Ellie po. Sino pong partner nyo, kuya? Si Ellie po. So, this will be the team 1. Yan, team 1. Team 2 kami ni Chan Chan, tapos team 3. Ayan, team 3 ang mga yan, mga pasawires. Hoy, pulasa mo yan. So, team 1, i-video ko sila, Greta. Ngayon, na-explain ko sa kanila yung mechanics, gagawin na namin yung challenge. Sino? Go! Pakita mo. Yan, timer starts now. Go! Go na! Bilis na naman! Ano? Ano? Bilis! Pwede kayo mag-pass. R! Bilisan mo na! Go, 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 go. Na! Ellie! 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 Ah! Bilis! Wala pa kayong puntos, maubos na oras. Go, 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 Bilis go. daw dyan! Ano ba? Ano ka lalaki ka? Scissor! Ano ka na? Beautiful? Is me! Beautiful is me! You! Beautiful is you! Beautiful you! Up, start. Go, go, go. Hadnan! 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 Hadnin! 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 Had! Had! Rad!
1-0 sila. Galingan mo, Nim. Galingan mo, may elementary kang kasama. May elementary kang kasama. Ikaw magpasa. Wait lang. Ito. Yung red. Uy, tabo yan. Okay. Yan. So, Ito pa elementary mo yung kasama. game. Eh, ano mo? Flip mo ha. 1, 2, 1, 2, 3, go. Go, go, go. Music H Gang Gang Rugi. Ano? Music Music. H Mix. Gang Gang. Ano? Gang Gang. Music H Gang Gang Rugi. Chinese ka, girl. Music H Gang Gang Rugi. Saan ka? Press 30 rock shakes. Press. Bakit ka tao? Press 60 rock shakes. Sexy. Dali, amaw. Ronald Ranacos. Ronald Ranacos. Ano? Ronald. 5, 4, 3, Press 30 rock shakes. Wala. Wala tayo nakuha. Hindi ko maintindihan. Ano masasabi mo sa elementary mong kasama? Hindi ko maintindihan. Oh, Hindi next. natin ganyan, nakaganta ka. Go. 5, 4, 3, 2, 1. Go. Res. Rest. Rest. Res da. Yes. Res. Rest. Da. Press the. Press the. Teti. Set. Tulo na ako ito. Bisa mo. 20 seconds. Press the. 10 seconds. Teti. Ready. Heti. Healthy. Healthy. Red button. Red button. Ulitin. Res. Yes. Res. Press. Da. Heti. Ready. Heti. Red tea. Red button. Red button. Res the red heti. Press the red healthy. Hindi. 1, Res the 0. heti. Maniac. Maniac. Right. Like. Right. Like. Right. Right. Bite. Right. Bite. Right. Bite. Tama. Right. Bite. Maniac. Right. Like. Right. Right. Ano right? Pass. Piano. Piano. Eric. Relics. Piano. Playing. Playing. Color. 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 Ano color? Color. Color. Roller. Color. Color. Pass. Ang hirap naman ng mga words. Monkey. Monkey. Never. Never. Play. Played. Log kart. Ano? Time na. Time na. Ako na. Well. Well. That. Grinch. Bridge. Grinch. Bridge. Ridge. Ridge. Bridge. Grinch is Is. earned. Good. Earned. And. Taas na nga. Mothers. Mothers. Holka. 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 Hol. Hol. I I. want One. blueberry. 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 Blueberry high. Blueberry high. Blueberry high. Blueberry Agi. high. Agi. Girl frogs. Blue frogs. Girl frogs. Bullfrogs. Make Make. nasty. Nesty. Time's up. Shit tayo. Okay, so lahat 0 points, guys. Pero, hindi pa rin masyadong nagtagumpay yung plano natin. So, mamaya pagpapatuloy natin to kasi hindi pwedeng, hindi natin mainis si Gustav. Hindi ko alam kung anong gagawin kasi napakabait kong tao, charot. So, hindi ko alam kung para siya, kung paano siya parang papayakin ba, charot.
So, basta, ang kailangan lang is mapagtampo natin siya. Tapos tsaka ko lang aaminin sa kanya na pinaprank ko siya. So, sana maging successful ang vlog na to at kukontinue natin ito mamaya. Okay guys, so may kasabot tayo dito. Si kapatid ni Gustav. So, ayun, go ikwento mo kung ano yung nangyari. Nagtanong kanina sa akin kung galit siya sa kung galit siya sa'yo. Kung galit ako sa kanya. Oo, yun. So sabi ko, hindi. Kay Kuya Gian siya galit, sabi ko. Yun, akala ko sa akin siya galit, sabi ko. Tapos nag-chat nga siya sa akin about dun sa nung after namin maglaro dito, nag-chat siya sa akin. Galit ka, ate. Mamshi, ginagano. Super tinatadya ako. Yung pinakita kong picture kanina dun sa video, yun yung guys. So, parang ewan ko, medyo successful some part. Pero siguro mamaya, aminin ko sa kanya, tingnan natin kung ano magiging try. So, ito yung kambal na kapatid ni Gustav, yung pinaprankan natin. So, ayan yung mga kasabwat, mga Gustav, sila may kasalanan. Mga yan. So, nasa labas pa siya sa volleyball court kasi nga hindi ko siya pinapansin, so lumabas siya. At maglalunch natin sila, so yun, mamaya natin siya iso-surprise, yung prank. Ayun. Diyos lang, pinaprank kita. Talaga lang Aawayin nga kita, totoong away. Kaya pala dire-diretso siya kahapon. Hindi siya, nakita niya ako nakaupo dun sa nakatambay kami nila Maui. Tapos kaya pala hindi siya pumansin, dire-diretso. At so okay lang. Tapos magtatanong kay ate niya kung nagagalit daw ako. Ato.